Hello guys, magandang gabi. Nandito ako ngayon sa Dagupan City. And ipapakita ko sa inyo ang Christmas tree, ang pinagmamalaki ng Dagupan ng Christmas tree. So, lakad tayo sa harap ng plaza. Nagpalod lang muna kasi ako nagpalod muna ako para magkaroon ako ng internet dito sa labas. Okay, wait lang po natin. Wait lang po tayo. Ito po yung harap ng simbahan. Yan po. Nasa harap na tayo ng simbahan. Simbahan ng St. John. Okay, ihinto ko muna po. Hello guys, madilim. Dito po tayo sa harap ng City Plaza ng Dagupan. Okay, papakita ko po sa inyo ang pinagmamalaki ng Dagupan, ang kanilang Christmas tree. Napakaganda po at napakaliwanag. And then mamaya papakita ko din sa yung Quintos Bridge na pinagmamalaki. Isa din sa pinagmamalaki nila yung Quintos Bridge. Kumbaga bridge tunnel, yung light niya, ang ganda. Papakita ko sa iyo later. Dito po tayo sa harap ng plaza. Plaza ng Dagupan. Pang Christmas tree ng City Plaza. Lights of Hope, Dagupan City. Ito naman po tabi niya ang museum. Okay. Dito sa harap ng plaza, okay, marami din mga nagtitinda ng mga merienda, mga bibingka, mga balot. Okay. Papunta po tayo ngayon doon sa Quintos Bridge. Yung maraming mga nagpapicture din doon. Maganda siya, siya parang tunnel. Ang ganda. Medyo malayo-layo na lakarin. Kaya stay muna pa tayo. Papunta po tayo sa Quintos Bridge, doon sa Christmas light ng parang tunnel. Maraming tao dito sa Dagupan. Medyo malayo lalakarin po natin
papuntang Quintos Bridge. Ang makasaysayang Quintos Bridge ng Dagupan City. Kasi noong daw na lindol, yung malakas ng lindol, grabe ang bagsak ng lupa dito sa Dagupan City. Ito po ang City Hall ng Dagupan City. May mga tiyanggian na rin pala ngayon. Tingin tayo sa mga tiyanggian. Di pa masyado. Wala pa masyadong tiyanggian. Dito po yung Melis Market. Dito po yung mga bagsakan ng mga bangus. Yung mga isda. Wala pa masyado. Mga tiyanggi. Okay. Medyo malayo pa po lalakarin natin. Mga ilang meters pa. Mga 200 to 300 meters pa siguro. Tansya pa lang po yun. 200 to 300 meters pa ang lalakarin para makarating po tayo sa Quintos Bridge. Dito po tayo sa Dagupan City sa kahabaan ng A.V. Fernandez Avenue. Dito po sa A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Sa mga malapit dito sa Dagupan City, okay, katulad ng Mangaldan, Benmaloy, Calasiao, Santa Barbara, okay, pwede na kayong pumasyal, medyo maluwag na ang Dagupan. Pero siyempre, kailangan natin ng maging safe. Wear mask, face mask, tsaka face shield. Kaya lang, wala akong face shield. Dito lang naman ako sa kalsada. Kasi dapat mayroon kang face shield kapag nakasakay ka sa jeep. Okay, medyo malapit na tayo. Kung nasisilip na ninyo yun, oh, medyo nasisilip na yung Quintos Bridge. Maraming kwan dito, maraming mga establishment pang bukas. Okay, malapit na tayo, mga ilang hakbang na lang. Bilisan natin maglakad para makita po ninyo ang Quintos Bridge. Ang pinagmamalaki ng Dagupan, ang Quintos Bridge. Ang makasaysayang Quintos Bridge. Malapit na po. Ang oras po ngayon ay, anong oras na ba? Alas 7:05. Alas 7:10 ng gabi, 7:10 PM. Katapos ko lang din po nag-dinner bago ako nag-video. Ang ulam ay binagoongan.
Ayun, nasiset niyo po ba? Ayun po, oh. Yung Quintos Bridge. Medyo blurred. Oh, ayun oh. Medyo blurred, marami sakyan. Uy, bilis din ah. Bilis nun ah. Ayan, kahit gabi may naglilinis pa rin sa kalsada. Ayan po, makita po ninyo malinis po kasi kahit gabi may naglilinis po dito sa kalsada ng Dagupan. Ayun na po. Kitang-kita ko na po ang Quintos Bridge. Yung Christmas light ng Quintos Bridge. Yung sinasabi nilang tunnel type o tunnel design. Nakita niyo po yung maraming ilaw-ilaw na yun sa gitna. Ayun po. Nakarating din. Minsan naman kasi dito sa Quintos Bridge, kapag yata mga alas 9, ganun, hindi na sila masyado nagpapataan dito kasi marami na rin mga nagpipicture, mga dumadayo, kasi mas captured ang Christmas light o yung itong tunnel. Daw. 10 minutes na. Pero don't worry, kahit na medyo mahaba ang pagantay ninyo, andito na tayo. Naglakad lang kasi tayo. Ayun na. Andito na po tayo sa Quintos Bridge. Actually, last year, dito rin kami nagpicture ng mga pamangkin ko. Sad to say, nawala yung isang doon sa loob ng plaza. Ayan po. Ayan po yung pinagmamalaki ng Dagupan ng Quintos Bridge. Ayan po. Marami din mga tao. Ayan po. May in-announce po sila. Ikakapaday kin sir ay dalan no labi mat. Tuman sir. Ikakapaday ay dalan. Andi sir. Ande. Rapunda. Ay Rapunda. Rapunda laya. Ay. Papatay nila ng last G's. Going sa luganan bawal so ikinta tagat dalan ng daratan. Ay alas 10 papatay na pala. Quintos Bridge. Kayo po dyan, yung nagkikwentuhan lang po. Bawal po magkwentuhan dyan sa taas ng tulay. Bawal magtambay ba? Bawal magtambay po. Opo. Para makasunod naman yung mga ibang magpapapicture kasi pag nagtatambay yung iba dyan, hindi na sila bababa eh. Sige sir. Salamat sir.
bawal magtambay. Tulad ng sinabi ni Sir, bawal daw magtambay dito. Eh, pwede kaya ano, yun yung... Pwede daw mag-picture, pero hanggang alas 10 lang daw nalakas ditong ilaw. Bawal daw magtambay dito sa tulay. Kasi iniiwasan pa rin yung social distancing. Okay? Doon sa kabila, ayun yung kabilang tulay. Sa kabilang tulay, iba naman design din niya, pero parang malabo. Kaya ito ang mas ano nila, itong Quintos Bridge. Parang mayroon yata diferensya yung isa. Ayun, no? Walang ilaw yung isa. Okay, sa mga sa mga gusto pong mamasyal dito sa Dagupan, hanggang alas 10 lang po nila nakasindi itong tunnel lights dito sa Dagupan City. Kaya marami pong marami pa rin picture. Mas magandang kuha-kuhanan kapag nasa gitna talaga. Yan, may poso din dito. Ayan. Ang ganda. Oh, dami. Bawal magtambay, ayun. Higad dito yung mga iba. Nagpa-picture kasi magandang magandang spot doon makukuha. Picturean niyo nga po siya. Wala, sir. Natawa ko sa inyo, sir. Bawal daw magtambay dito eh. Bawal daw magtambay. Bawal naman po talaga, sir. Oo, Kasi sir. ang iniiwasan po dyan, Yung social para sa distancing tao. kasi, oo nga po, sir. Sabi na isang posto doon sa kabila. Sinabi nga po doon. Binibidyo ko lang po. Kaya pa sanay? Okay. Yun po. Bali, binabawal na po, kaya marami palang tao dito. Kasi po, medyo binabawal na nila yung mga magtambay-tambay dito sa harap, dito sa ng tulay. Siyempre, COVID, social distancing. Okay. Marami pa rin pang tao. Oh, maraming mga bata. Oh. Bawal mga bata. Hanggang dito na lang po. Maraming po salamat sa panonood. God bless you all.